What's up guys? What's up mga kabalen? Another day, another vlog na naman para sa atin. At syempre, we do not forget to thank God for giving us another opportunity na makapag-vlog sa araw na to. Ayan. So for this video mga kabalen, nandito tayo sa South Common area ng Edmonton, Alberta. Ayan. So wherein nakadiscover tayo ng isang Filipino store. Syempre, talagang support Filipino tayo. Ayan. So ngayon, titignan natin ano ba ang meron sa Filipino store na to at sino ba ang nagmamay-ari and kung ano-ano ang pwede nating bilhin sa loob. Kaya samahan nyo ako mga kabalen at i-explore natin ang AVL Pinoy Shop. Let's go! Galing guys. Tingnan nyo hali kayo. So ito yung mga chichirya, yung mga candies at mga actually delicacies na talagang minahal natin sa Pilipinas, no? So ito, yung mga Cheez-It, yung mga Peewee, Cheese Curls, ayan no, Tatus, Tommy. Grabe nandito lahat. Ito yung mga paborito ko nung bata ako eh. And may mga may mga bagoong, may mga ube halaya. Uy, grabe, ube halaya talaga. And syempre, yung mga ding-dong. Ayan, di ba? Ang galing. Okay, so, ayan o, nakita natin kung yung mga tinda nila. And ngayon naman, pupuntahan natin si Ate Nancy, yung may-ari ng store na to. At syempre, kausapin natin siya. And tanungin natin siya, ano ba ang naging motivation niya or bakit niya naisipan magtayo ng ganitong klaseng negosyo. Let's go! Alright, ayan mga kabalen. So finally, nakasama na natin na mismong may-ari ng AVL Pinoy Shop. Ayan, si Ate Nancy. Baliti po kayo sa ating mga kabalen or ating mga followers. Hello po sa mga kabalen dyan sa Pilipinas at saka dito sa Canada. Ayan po. Thank you po kay MJ sa mga oras na to kasi naging way siya ngayon para magkaroon tayo ngayon ng ganito sa atin para makilala din po tayo. Maraming salamat po sa inyong lahat guys. By the way po, ang kabalen kasi is just sa Kapampangan term na kabayan. Kumbaga, Kapampangan na siya dahil Kapampangan po kaya kabalen. Okay. So ito po. Makakausap po natin ngayon si Ate Nancy at actually napansin ko no, Ate Nancy, mumunti lang po itong store nyo pero kompleto. Grabe, ang dami mong mga items. Thank you po. Ano po ba yung naging nyo, mga parang motivation nyo or nakapag-udyok sa inyo na mag-put up ng ganitong klaseng business? Siyempre, lahat tayo nag-uumpisa sa humble beginnings, no? Pwedeng kwento nyo naman po sa amin kung paano kayo nag-umpisa. Sige po. Para po sa mga hindi nakakaalam, ayun po, syempre, nung unang-una po kasi na-inspire po akong mag-business nung mga time nung pandemic. Kasi po, na-lay off ako sa work ko. Ayun, lahat naman talaga, di ba, nawala ng work. So, medyo nasad ako kasi hindi ko alam kung paano na ako, anong gagawin ko. Pero yun na yung magiging chance na magkakaroon ako ng sarili kong business at matutupad din yung pangarap ko na magkaroon ng sarili kong business talaga na ever since ito talaga yung gusto kong gawin. At least ikaw na po yung boss ngayon. Yeah, yun po. Although, hindi ko pinangarap na matutupad siya talaga. Dati kasi akala ko hindi matutupad kasi alam ko po mahirap mag-put up ng business sa Canada. Pero ayun po, nag-start ako dahil na rin sa inspiration sa mga ibang kakilala ko, mga kaibigan ko na
posible pala, di ba? Kung kaya nila, kaya ko rin. So, ayun po yung nag-inspire sa akin. So, nag-start muna ako sa online selling sa bahay Ay, namin. usok-uso yan dati. Yes po. Talagang pumutok siya ng pandemic, lahat ng online selling. Walang pwedeng lumabas eh. Yes. Lahat deliveries. Opo. So, nag-start ako sa isang box lang muna sa DHL. Kasi nung nag-start po ako talaga, wala po akong pera. Kasi nga pandemic, di ba? So, wala talaga akong puhunan. Ang meron lang po ako lakas ng loob at saka faith. So, nung time na nag-online selling na ako sa house namin, okay naman po. Hindi lang po ako kasing galing nung iba. Kasi nga po gawa nung, minsan kapag yung time na minsan hinanghihinaan ka rin ng loob eh, di ba? Lalo na pagka minsan, parang, ay bakit wala akong benta? Walang bumibili. Anong gagawin mo? Matidemotivate ka talaga minsan. So, ilang beses din po ako kasing nag-isip na ayoko na. Parang gusto ko na sumuko, gano'n. Pero at the back of my mind, parang hindi pwede. Kasi pag sumuko ka, di talo ka. Diba? So, sayang kasi meron kang meron kang obligasyon. Yes. Meron kang binubuhay na pamilya din. Yes, especially, syempre, meron kang binabayarang bills. Yes, opo. Oo, especially dito Mahal po sa pa naman ang bills Canada. dito. Talagang ang dami pong bayarin. So, hindi pwedeng wala tayong income. Hindi po pwedeng, wala talaga as in, kung hindi magiging homeless ka. Kasi imagine mo yung bayarin, hindi nag-stop yung trabaho mo pero yung bayarin mo hindi po siya nakakalungkot mag-i-stop. na may mga Pilipino din minsan mga homeless din, nakikita ko sa mga vloggers. Opo, talaga pong sad to say, kahit dito po sa Canada may mga homeless po kasi syempre yung iba po bumibigay sila eh kasi dahil nga po sa masyado silang depressed. Opo. 'Di ba? Alam niyo po 'yon, stress sila or whatsoever reason. So, yun po. So, ako naman po is na-motivate kasi syempre meron din po akong pamilya na umaasa sa akin, syempre. So, kailangan ko rin pong lakasan yung loob ko at patuloy pa rin po yung buhay sa kabila po ng lahat na mga pinagdaanan. So, ayun po yung aking mai-share sa inyo na motivation ko po dito sa Canada. Uy, ang galing. Ayun. So, napaka-inspiring ng humble beginnings ni Ate Nancy, no? So, ngayon naman po, Ate, let's talk about your shop, your store. Ano ba yung mga pwede naming makita dito? Kasi yung mga iba nasa mga Filipino store din naman or sa mga ibang supermarket, yung mga Asian na area. Ano po bang ipinagmamalaki nyo dito sa store nyo? Ano yung mga bagay na kakaiba na hindi namin makikita sa mga ibang shop? Actually, simple lang naman ang kaligayahan ng mga kapwa nating Pilipino eh. Matikman nila yung mga, especially yung mga chichirias, mga ganyan. Ay, yung mga childhood, childhood favorites. Ayan po, nyo. ito katulad dito. Ito po. Mga ganito po, mga lumpiang Shanghai. Yan, mga grabe, ganyan. lumpia. Ayan. May ganito. Yeah. May sasas tayo, may pompoms. May pompoms talaga. May pompoms. Ayan po, may mga ganyan. Wala akong nakikitang ganito sa mga supermarket Yes, or siguro sa mga Filipino store na napuntahan ko na. Oh, yeah. Grabe. Actually, yan po kasi yung mini-message sa akin minsan ng mga customers ko po. Oh, by request? Yeah, by request. Kanya, ate, gusto ko ng seb-seb, gusto ko ng pompoms, gusto ko ng lumpia, gusto ko ng tilapia. So, you mean to say, Ate Nancy, kung meron meron akong something na gustong bili sa'yo or ipakuha from Philippines, like snacks or items, mga nado sa Pilipinas na makikita, kayang-kaya mong dalhin dito? Oh, yes po. Pwede naman po yun as long as hindi tayo hindi po natin nalalabag yung rules ng Canada, especially ng customs po. Ayun. Yeah. Yun. So, kung meron man po yung gustong ipa-request na pakuha from the Philippines, as long as legal at pwede talagang dalhin dito sa Pilipinas, no problem. No problem. Kontakin nyo lang po si Ate Nancy. Yes po. Opo, yes po. So, paano kanila makokontak? Halimbawa, yun meron silang gustong item dito sa store mo or item na from the Philippines na gusto nilang i-orderin. Okay. How do they contact you? Meron po ba kayong Facebook page? Or paano ba makapunta dito sa mismong physical store nyo? Okay po. As madali lang naman po, meron naman po kaming Facebook page. So kung hindi kayo makakapunta, yun po, pwede kayo mag-order sa akin through online do sa aming page, Lucky You Shoppers. Lucky You Shoppers. Yes po, Lucky You Shoppers. Yung pangalan po ng store namin, AVL Pinoy Shop naman. Yun yung po. physical? Yan yung physical store. Pero sa online po, Lucky You Shoppers, pwede kayong mag-direct message po sa akin doon. And then you can request kung meron po kayong something na ipapadala sa akin na gusto nyong ibilhin, something food or something bagay. Katulad po,
Ngayon, meron po kaming request din po. Ito, Oo. papakita ko sa Sige, inyo. ano po yan? Medyo exciting yan. Mga pang baby po. Ay, oo. Yeah, katulad po nito yung pang newborn. Pang Yung, newborn. yeah, yung mga old school na Ito, ginagamit. ito yung parang, Ito naman binder po or big kiss. yung dito, yung sa yes pusod. po, sa pusod. Wow. Oo, so ito by request din po ito. Isipin mo may ganito pala sa Canada. Mm-mm. And ate, kanina nga nag-iikot-ikot ako. May nakita ko meron kang kulambo. Yes, may kulambo. Grabe. Meron din po kasing nagtatanong. Uy. Ate, may kulambo ka ba dyan? Ate, may Kulambo. ganito ka ba? Ate, may Marami ganito ka kasing ba? grabe, terrible ang mga lamok dito sa Canada. Lalo na Sinasabi pag ko sa inyo. summer, ang Oo. lalaki po ng lamok. So, grabe kaya pala may Oo, kulambo at saka ka dito. At saka hindi lang po kami makapag-stock talaga ng bulk orders kasi maliit nga lang po yung store namin. Wala po kaming malaking storage. Mm-mm. So kaya ang dinadala ko lang po dito, yung kaya lang pong i-accommodate ng Ayun. space namin. Ayun po. Ayun. Kaya minsan limited stocks. Ayan, okay. Ayun po. So, ayun po, ate, Opo. since nalaman na po namin yung humble beginnings nyo and kung ano po yung mga unique items nyo dito sa Mhm. shop nyo, Mhm. invite nyo na po yung mga tao para Sige pumasyal sila dito Yes. at makapag-message po sila sa inyong Sige Facebook page. po. Thank Hawakan you. ko na po yan para Thank you, MJ. komportable kang mag-invite. Thank you, MJ. Sige po. Ayun po. How do we go here po? Pwede po ba mag-bus Yeah. or mag-train? Opo. So, invite ko po kayo guys, lahat po ng mga nandyan, mga kabayan natin, mga kabalan natin, mga kaibigan natin. I am inviting you po dito sa aming place. Malapit kami sa Costco, South Common area. Pagka, kunyari, pupunta kayong Costco, mamimili kayo, pwede na rin kayo Daan na mag-drop by dito. Or else naman po, pwede kayong mag-reach out sa akin through my online page po. Lucky You Shoppers lang po. Pero mas maganda po makapunta kayo para physical. At least Makita nyo yung, kapag kwentuhan sa'yo, di Oo, ba? tsaka ako po, Chika-chika syempre, kayo. chika-chika, tsaka para po dumami din yung mga friendship natin. ayun. Ayun. Iba rin po kasi nakikita nila Opo. physical yung marami silang Saka yung nakikita. kwentuhan ng parehas na lahi na Pinoy. Yes, Iba yung opo. iba yung banding or chika ng Yeah, ano. sobrang diba? pasalamat po ako guys sa support nyo sa akin kasi maliit lang po itong store namin. Sana matulungan nyo rin po kami Opo. na mag-grow po itong store namin. Kasi tago po yung store namin guys. Yung, Searchable naman po ba ito sa ano? Since Yeah. tago siya? Searchable Opo. sa Google Maps? yes po, kahit na po tago yung place namin, hindi naman po kayo maliligaw kasi pwede nyo siyang i-google. Type nyo lang po AVL Pinoy Shop. Ayun. And then, ang pinaka-landmark nyo po is yung Liberty Tax o yung Maribel's Manual. Dito po kami sa loob ng building. Ayun. Ayun Okay. po. So, hindi po Google kayo nyo lang maliligaw. po Yes. or sa inyong mga ETS or Mm-mm. transit, Mm-mm. EVL Pinoy Shop. Pinoy Shop. Ayan po. And pasok kayo dun sa building ng Liberty Tax. Kasi po kaya rin po AVL Pinoy Shop, nilagyan ko siya ng Pinoy kasi dapat kasi wala na yung Pinoy. Kasi para madaling ma-recognize na ito Opo. po ay Isang Pinoy Filipino. shop. Yeah, Oo. Filipino store po siya. Yun. So para madali po siyang ma-identify na kami po ay Pinoy siya, Filipino. Ayun po. At saka, pwede bang magdagdag? Opo, MJ? sige po. Ayun po, ang store po namin, meron din po kaming konting merienda. Uy, oo. Nakita ko kanina may kwek-kwek ka. Grabe. Ayun po, so na-inspire lang din po akong gumawa. Although dati hindi po ako gumagawa ng snack. So sabi ko, might as well gumawa kasing iba naghahanap din. Oo, may, Ate, may merienda ka ba? Wala akong ma-offer. Nasasad din ako. sana may kakanin din next Oo, time. yun na nga. Yung mga kutsinta. Yun, yung mga ganun. suma, no, ganon. So, ayun po, meron po kaming konti na merienda. So ngayon, ano po ang meron ngayon? Meron kaming balut, na luto na yung Mhm. balut po ha, tsaka yung maruya, kwek-kwek, fishball. Ayun po guys. So, yun po, may konti lang po. Iba-iba benta. ito araw-araw. Yeah, Ay, iba-iba. As much as okay. possible para hindi magsawa mga tao, 'di ba? So, yun lang po. Yun lang Ayun, po. okay. So maraming salamat po Mm-mm. mga kababayan, mga kabalen. At isa na naman pong Filipino small business ang ating na pakilala sa inyo sa araw ngayon. Okay, so maraming salamat po sa mga sumubaybay, nanood from the beginning to end. At syempre bilang Pilipino, suportahan po natin yung Yes kapwa po. natin Opo. Pilipino. Yes po. Yes po. Okay, so paalam na po kayo at mag-final message na po kayo sa inyong Ayan po. sa ating mga kabalen. Thank you, MJ.
Ayan, maraming salamat po muli sa inyong lahat. At syempre, unang-una kay MJ. Thank you kay MJ. At saka supportahan nyo rin po yung channel niya. Ayun. Kabalen in Canada. Syempre, tulungan din po natin siya. Support lang talaga tayo, mga kapwa Pilipino. Ayan, maraming pong muling salamat. Sana po i-follow nyo yung page namin, Lucky You Shoppers po. Thank you so much, guys, and God bless everyone. Yes, okay. Maraming salamat po. Once again, this is MJ Mendoza and you are watching Kabalen in Canada. Thank Goodbye. you.